Bawal daw yung manok pag bagong taon. Sila lang yun, Pinoy tayo. Lilipad yung grasya. Lilipad yung grasya. Oh, Paniniwa. huwag handa apat na paa daw. Tatakbo daw. Takbo. Takbo grasya. Surte, tatakbo yung surte. Eh, puso na. Eh, kayo Chinese, wag na. Kayo handa. Kayo balat, grasya. Yo, what's up mga kalabrikada? Bali time check tayo. 7:15 ng gabi at bisperas ng bagong taon. Alright. Bali titignan natin yung mga kasama natin dito sa bahay. Palit noon. Yung si Kalabrikada sa Klama. Yes. Fried chicken. Ganda ba? Fried chicken. Fried Malapit chicken ala na- Klama. Malapit na mag-golden brown. Golden brown. Ito sila. Pwede sa kasi Patch TV. Yes. Anong pang? Chicharon. Isang bulaklak. Chicharon. Tingnan natin kung sasali ba yung Baboy. diskarte mo. Tapos meron din ito. Yan mga kalabrikada, hindi mawawala yan. Spaghetti. Spaghetti. May spaghetti na Chicken. Wow, parang Jollibee. Iluluto pa to? Pituin natin. Ha? Pituin natin kung gusto mo. Anong luto niyan? Pituin na lang. Walang iba Oh, dyan. bali ito mga kalabrikada pala yung lapu-lapu oh. May lapu-lapu dito. Nga, isang taon. Sweet and sour? Oh, sarap yan. Wala naman tayong, pilituhin na lang natin yan. Prito na lang. Oh, pwede rin. Prito. Ito na lang yan. So yun yung mga iluluto namin mga kalabrikada para sa bagong taon. Mga handa namin dito sa bahay. Yan. Seryoso to. Seryoso. Pagigising lang. Gising lang. Seryoso yung mga pilayan. Ha? Seryoso yung mga pilay. Ano yung pila yan? Ligo. Nugsok. So yun mga kalabrikada. So yung mga kasamahan natin. Pag naluto mo yung spaghetti, so na yung lutuin mo na yung sauce. Tanong, Regine. Ah, pwede rin. Mali na. Pero mamaya, ready na lang. O sa bagay. Pwede rin. So yun mga kalabrikada, bali ako yung magluluto ng spaghetti. Ayun. Tapos preprituhin yung pang chicharon. Fried chicken. Ba't kaya sinasabi ng mga Chinese na bawal yung pan? No, bawal daw yung manok pag bagong taon. Sila lang yun, Pinoy tayo. Lilipad yung grasya. Lilipad yung grasya. Oh, Paniniwala ng Chinese yun, ay Pinoy tayo. Pero ang alam ko naman, mas malas naman yung nagtatapon ng pagkain, di ba? Sa Chinese kasi, manok daw, bagong taon, balas ba? Lilipad na siya. Paglipad ba, papatong naman dun sa Pinoy. Sure di yun, mga Pinoy. Yung nga sabi nila eh. Tapos kailangan daw bilog na prutas. Eh kung swerte daw yung bilog na prutas, eh kung swerte yung bilog na prutas, eh bakit pa binibinta ng mga tindera? Ang swerte, yung nagbibinta ng bilog. Ngayon sila nabibilang. Oo, kasi sila yung kumikita eh. yan, huwag handa na apat na paa. Huwag handa apat na paa. Yung apat na paa. Oh, huwag handa apat na paa daw. Tatakbo daw. Takbo. Takbo grasya. Surte, tatakbo yung surte. Eh puso na. Eh, kayo Chinese, wag na. Kayo handa. Kayo balat, grasya. Unahanda. Ayun mga kalabrikada, kita-kits tayo mamaya pag may luto na lahat to. So yun. So yung mga kaganapan sa bagong taon. At sasayaw daw si Patch TV mamaya. Sa'yo tayo mamaya. Yun. Ang totoong pangalan pala nito, sa araw Margarito. Ano sa gabi? Margarita.
Ano sabi mo kanina? Bawal yung 4 na? Kasi? Tatakbo, swerte. Tatakbo. Eh, paano to, Frede? Magluluto ako ng pugitay eh. Walo yung paano to. Yan. Gapang lang Hindi yan. tatakbo yan. Gagapang yung ito. Gagapin. Sabira talaga. Gagapang swerte yan. Eh, yung kwan, yung alimango. Alam yung paano. Hindi rin bawal yan. Bawal yun. Kagagatin niya yung swerte. Ay, bawal yan? Bawal yun, kagagatin niya yung swerte. Yung hipon. Hipon, bawal din yun. Tatalon yung swerte. Yung mga Chinese dyan, wag na kayo kumain. pero pwede yung pan. Pero pwede yung, anong tag? Yung bat. Yung paniki. Pwede. Pwede diba? Pwede, pero kaso lang, nilipad din yung swerte. Lilipad yung swerte. Nilipad din yung swerte. Kaya, ang swerte talaga, huwag ka na magluto. Dami kumain. Huwag ka na lang kumain. Huwag ka na kumain, huwag ka na magluto, tulog ka na lang. Sa Japan, ano kaya? Di ko lang alam. Magtanong ako, ito, expert sa Japan eh, ito, expert. Anong swerte at malas sa Japan? Bakit? Taga Pinas naman ako ha. Hindi naman ako taga Japan ha. Ha? Anong? Ano? Anong bawal sa Japan? Yung bawal sa Japan. Yung baka. Baka. Bawal yung baka. Oh, kasi mura yun eh. Pero anong sabi ng Pilipino? Sabi ng mga sa mga Pilipino. Yo, baka! Pero anong sabi ng Pilipino? Oishi. Oishi. Baka oishi. Baka oishi. So, yun mga kalabarkada. Bali, niluluto na yung lapu-lapu. Yan. Tapos, naluto na rin ni Kalabarkas GP yung sauce ng spaghetti. Ayan siya, oh. Wow, sarap, oh. Bagong luto. At ito rin yung mga ito yung fried chicken. Tapos yung french fries. Yan. Naluto na. So yung lulutuin ko na lang mamaya ay ito, yung chicharon. So ako yung babanat dito sa chicharon mga kalabarkada. Lulutuin ko to. Bali baka ang mangyayari sa chicharon na to, magiging pampo na lang to, pampulutan. Yan yung mga handa namin ngayon mga kalabarkada sa pagsalubong ng bagong taon. Anong luto ko luma? Sweet and sour ba to? Isa na luluto yan. Ito. Sweet and sour pala itong mga to. Yung lapo-lapo, ayan. Sweet and sour. Yung lapo-lapo eh. Shout out mo na si Nico. Si Nico, luto na yung ano mo. Kapulapo mo. Kainin na namin to. Niluto na yung lapo-lapo, Kalabarkas Nico. Nakatay na. Wala na siya madat ng sunod. Kung masaya ka sa piling niya, huwag kang paluhain. At alagaan ka niya. Yo, alright mga kalabarkada. Tatapos ko lang naligo. Na! Yeah! Kaligo na rin tayo. Mga nagtatanong dyan, naliligo rin naman ako. So, alright mga kalabarkada. Time check tayo. Ayan. Oh, kumain ka muna. 10:55 Yampi ka pa. in the evening. Kumain ka muna. At kasalukuyan nagluluto pa rin mga kalabarkada. Walang katapusan. Yun oh, sarap oh. Banatan mo yan. Wow! Yo! Tapos yan yung, ano ba yan bay? Escabeche! Escabeche! Yun, oh. Yan ang luluto si Kalabarkas Jason Bay from Toledo, Cebu. From Australia. Australia, Sydney, Australia.
Yun. Alright mga kalabarkada, bali lulutuin na rin natin tong chicharon. Ayan. So malapit na kaming makapagluto. At lahat ng mga handa namin ay malapit nang matapos lutuin. So ito na lang yung lulutuin natin. Yan yung chicharon. So tara mga kalabarkada, lutuin natin to. Mapakita ko sa inyo kung gaano kagaling magluto si Labercads. Ano ba? Pang living ba? Alright mga kalabarkada. Yeah. Yo! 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 Woo! Woo! Yeah! Oh, ayun sa patanan. Woo! Takpan. Woo! Nakatay na nga yung baboy, lumalaban pa. Ay mga kalabarkada. Chicharon, chicharon. Oh, shout out pala kay Kuya Jumar, siya yung nagbigay ng balat ng baboy. Ayan o. Bali, kasalukuyang nasa Pilipinas sila nagbabakasyon. Pero shout out pa rin sa inyo, Kuya Jumar, sa pagbibigay inyo nitong balat ng baboy. Ito na yung niluluto namin. Ayan o, pang chicharon na. Kani. Luto. Wala mga kalabarkada. French fries. Yan o. Tapos yung spaghetti. Nahalo-halo pa. Kalabarkads dyan, no? Ito lang yung ano no? Yung sarap po. Labay! Masarap po. Sarap talaga. Oo naman. Basta, siyempre. So ito pala yung chicharon mga kalabarkada. Yan. Chicharon. Hindi na natin niluto lahat kasi ito para mamaya pang pulutan to. Mamaya-maya na natin niluto yung iba. Ito na, halo na. So time check pala tayo mga kalabarkada ay 11 o'clock in the evening. So yun mga kalabarkada, bali nakaluto na kami. Ito yung mga handa namin, no? Yan, spaghetti, yung chicharon. Wow, paubos na. Ito rin yung ceviche, french fries, fried chicken, at kaning bao. May bao pala kanin. So yun mga kalabarkada, bali pupuntahan natin sila dun sa taas kasi nasa taas sila. Nagiinuman yata. So tara, let's go. Tingnan natin yung mga tropa natin. Diba? I feel some video okay. Parte na! Yeah! Go! Parte na! Okay na. Yun, takay na! Party! Yeah! Sige na. Ayaw, mamaya na ako.
It's walking your eyes me, and then she asks me, do you feel alright? And I said yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Yun mga kalabarkada, bali nagiinuman kami doon sa taas. Ayan, may bit-bit akong alak. Alak is life, alak na naman. Alak, alak, alak. Ang bihira talaga, alak. Hirap palang bit-bitan yung alak pag ganito. Beer yan mga kalabarkada, beer oh. Yan. Yan ang mga beer dito sa Japan. Kada bali time check tayo 11:57. Magkaalas dos na kaya bababa na tayo at kain na tayo mga kalabarkada. Sugod! Atak! Atak! Saan ba? Sa kusina! Dahil kakain na! Let's go! Let's get it on! I'm searching everywhere Pil to find her again. To her lover. Ito yung alaga namin dito. The singing pig. Pero magkita lahat. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O God, maraming salamat po, Panginoon, sa mga oras na ito, Lord. Napatuloy, Lord. Tinataas ka namin, pinupuri ka namin, Panginoon, sa iyong pandakilaan, Panginoon. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa nakalipas na naman po isang taon, Panginoon, na pinagpagabayan mo po kami at pinakaingatan, Lord, sa aming trabaho, sa aming tahanan ito, sa aming mga bawat pamilya, Panginoon. Patuloy na pinaproteksyonan mo po kami at iniingatan mo. Maraming salamat po, Panginoon. At patuloy na Lord, pakaingatan mo po kami, Panginoon, sa buong taon na ito na darating, Panginoon. At patuloy, Lord, i-bless mo po kami, bawat isa, Panginoon, bawat pamilya, Lord, na naririto, Panginoon. Pagpulodin mo po, Panginoon, sa iyong piling, Panginoon. At bawat isa, Panginoon, bahala na po kayo, Panginoon. Tunay, Lord, na kayo na po ang bahala, Lord, sa mga pagpapalang inyong pinagkalob sa amin, Panginoon. Sa harap na ito, Panginoon, sa mga nag-prepare, Lord, sa mga nagbigay, Panginoon, na ng oras, Lord, pagod, Panginoon, sa pagluluto at pag-prepare ng mga pagkain itong nahihinain, Lord, sa aming hapagkainan, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Ibalik mo po sa kanila ng siksik at liglig at umaapaw, Lord, ang bawat pagpapala, Lord, na pinagkaloob mo po, Panginoon, sa aming pagkainan ito. Maraming salamat po, Panginoon. Sa iyo lang po ang lahat ng kapurihan, kadakilaan. Ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Sige. Kaya na. Wala tayong kaputok eh. Happy New Year! New Year na naman sa Japan. Pang 5 years na to.
Happy New Year! Yun! Wasa! Happy New Year! Ay! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kasi mga may lahi kaming Amerikano, dito tayo sa spaghetti. Happy New Year! Isang taon na lang ako dito! Uuwi na ng Pinas! Lapit na! Sabi! Alam ko may kanin, may kanin doon oh. Kainan na mga kalabarkada, kainan na! Ano ko tinarhan na to? Yan o! Kalabarkas nito! Ang sarap ng lapo-lapo! Ayan, lapu-lapu mo! Ang sarap! Yun mga kalabarkada, tapos lang party! Dali mo At to, dito ko na rin tatapusin itong video na to. Diyan na. Happy New Year! Happy New Year! Tulog muna tayo. Alas 3 na. Ligpit na lang mga kalat, mga kalabarkada. Pero lahat ng mga kalat na nililigpit na lalaki sa basurahan. So yun mga kalabarkada. Dito na tatapusin tong video na to. Happy New Year po sa inyong lahat. Ingat, God bless. At lagi po natin tatandaan, God is good all the time. Yan. See you on my next vlog mga kalabarkada. Ilagay lang yung alak dyan. Sige. Yan na. Bye bye.